What's up mga patid? Welcome back to Boss Lucio channel. Again mga patid, I'm Luis Dio Teves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problems. So mga patid natin, nakita nyo naman dyan sa ating title, 100k budget PC. Okay mga patid natin. So actually, hindi siya budget PC. 100k yung budget mo pambuo ng system unit or ng custom build PC. Actually mga patid, ito po yung plano ko ngayong taon na mabili ko sana mga patid natin kasi gusto ko na rin po mag-upgrade ng aking PC. Again, lahat po ng mga price na to, it's updated mula po sa JDM ulit mga patid natin na matatagpuan ng kanilang physical store sa Gilmore. And this build is bagay to sa mga nagko-kombina ng white-black setup. So, mga patid, baka makatulong tong setup na to para sa mga mahilig ng mga white build dyan. So, syempre mga patid, bago natin umpisan tong video na to, kung kayo'y bago dito mga patid, alam na natin ang dapat gawin. I-click ang subscribe button at ang maliit na bell para updated ka sa lahat ng ating video. And syempre po mga patid, lagi akong live sa aking new time slot mga patid, 4:30 in the morning sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So, intro, pasok! And disclaimer lang po mga patid natin, hindi po ako sponsor ni JDM and whatsoever mga patid. Talagang may kaibigan lang po ako doon at natatanungan ko ng part. And this build, this is my 2020 build. Okay? Lahat po ng sasabihin kong parts dito mga patid is ako po ang nag-search. Ako po ang nag-design para nga babagay sa aking gaming room. And this is 100k budget for the system unit only. Pero, kinasamaang palad mga patid, mukhang hindi ko siya magagawa ngayon 2020. Meron pa naman mga ilang months at baka mabuo ko tong unit na to. So, first time mga patid natin, napapasok ako sa AMD. Gusto ko mga patid natin talaga, pag PC ko talaga is Intel. Pero yun nga, medyo tight yung budget ko. Kailangan kong pagkasyahin yung 100k mga patid para mabuo ko siya ng maayos at makompleto ko yung gusto kong ilagay doon. So, mga patid, the RYZEN 7 3700X. Okay, bakit may X mga patid? Kasi mga patid, lahat po ng may mga X nila, okay, it's pwede pong i-overclock. So this Ryzen 7 mga patid na may 3700 is may 8 cores and 16 threads. Wow! And mga patid natin, ang base clock nito is 3.6 GHz at ang kanyang max boost clock mga patid natin is 4.4 GHz. And this Ryzen 7 3700 mga patid natin, good na po ito mga patid natin kahit 2 years for editing, gaming, and streaming ka. At ang taas nga rin po ng system memory nito mga patid natin na umaabot po ng 3200 megahertz mga patid. Actually, meron din naman to sa Intel. Halos wala naman silang pinagkakaiba eh. Mas budget friendly lang talaga si AMD. And siya talaga yung trending ngayon, or what you call this, siya talaga yung mas people's choice ngayon. Kasi nga mga patid natin, pandemic days mga patid natin, na medyo nagtaas talaga yung mga presyo. At ang price nito sa JDM mga patid natin is 18,000 pesos. Pwede na mga patid. Pero bakit hindi po ko nag-i7 mga patid natin? So ngayon, i-explain ko mga patid natin dito sa next, okay, sa ating motherboard. Gigabyte P550 Vision D color white. Yun po talaga mga patid yung hinabol ko dito. Like what I said, this is my own design. Napakaganda, napaka-stylish. Kung as you can see sa picture mga patid natin, sobrang minimalist niya mga patid. Ngayon mga patid, alam nyo na kung bakit AMD ang pinili ko. Kasi nga, this motherboard mga patid is supported lang po ng only for AMD processor. Supported po siya ng 3rd gen mga patid natin na AMD Ryzen processor and 3rd gen AMD Ryzen Radeon. So, yun lang talaga yung supported na itong motherboard na to. So, that's why you know na kung bakit nag-AMD na ako ngayon. And this motherboard mga patid natin, may 4 pa rin syempre
na RAM mga kapatid, slot RAM para sa inyong DDR4 mga kapatid natin na sumusuport na may 128 GB mga kapatid natin. At every slot mga kapatid ng RAM nito is kayang bumasa ng 32 GB. Ang isa pang features na nagustuhan ko dito mga kapatid is yung Thunderbolt niya mga kapatid natin. Sobrang ganda nun kasi nga it's a Type-C mga kapatid natin or the USB Type-C Thunderbolt 3. Magiging Type-C na talaga mga kapatid natin in the future. So that's why mga kapatid, nire-ready ko na yung sarili ko na may Type-C na po yung system unit na bubuuin. Napakaraming features na itong motherboard na to. Sobra kukulangin ng video na to mga kapatid para i-explain ko sa inyo yung lahat ng features ng motherboard na to. Yan mga kapatid, ang price po niyan sa JDM mga kapatid is 14,750 pesos. So, syempre mga kapatid, pupunta na tayo sa ating RAM, okay? Pero dito mga kapatid natin, like what I said, I have a 100k budget lang. So, dalawang memory stick lang muna yung bibiling ko. Okay, dalawang Corsair Veng RGB PRO mga kapatid natin na may 16 gig each, okay? Bali magiging 32 GB na siya kaagad. At mga kapatid, kaya po pinili ko si Corsair Veng RGB PRO, meron po itong option na kulay puti. At napakaganda po mga kapatid nito. Pag umilaw yung RGB nito mga kapatid, sobrang ganda na nai-imagine ko lahat ng parts na to mga kapatid. And then, ang pinili ko pong speed niya dito is 3200 MHz. So, ang price nito mga kapatid, package na po yan. Dalawa na po ito mga kapatid sa JDM. It's only 5,600 pesos. Pupunta na tayo sa ating storage. So, syempre, hindi mawawala dyan yung hard drive na mula sa WD 1TB Caviar Blue. I don't know how to pronounce the proper pronounce the Caviar or Caviar. Okay, the Caviar Blue. Okay mga kapatid, kasi meron po akong extra hard drive na planong ikabit doon para mas madagdagan yung storage. So, ang price po nito sa JDM, the 1TB na WD mga kapatid, is 2,200 pesos mga kapatid. At syempre, sawang-sawa na tayo sa SSD. Okay, yeah, I know the SSD mga kapatid is mabilis mag-boot. Pero mga kapatid, may mas mabilis pa sa SSD. Ito nga po yung M.2 mga kapatid or the M2 memory stick na kung tawagin nila. Ang liit-liit lang mga kapatid pero grabe at nagpapabilis talaga ng PC natin. So ang pinili ko mga kapatid is mula sa XPG ASX8200 or the 8200 mga kapatid na may 256 GB. Wow, di ba mga kapatid? Pang-boot lang naman natin. And mga kapatid, bigyan ko lang kayo ng onting facts mga kapatid kung bakit mas mabilis si M.2 kay SSD. Kasi nga mga kapatid natin, okay, si hard drive is may disk sa loob. Na pag naalog or pag nabaksak, pwedeng bumagal na po yung hard drive natin. So yun po, tinanggal na po at naging SSD na. So sa SSD, isipin nyo po mga kapatid natin na ang memory card sa mga smartphone is maliit lang, tama? So parang chips na lang siya mga kapatid. Mas mabilis po yung process mga kapatid sa loob kasi nga wala na siyang disk. And sa M2, mas pinabilis pa yun at mas pinaliit pa at nagmukha siyang parang chocolate bar. So ang price nito mga kapatid natin sa JDM is only 2,650 pesos. So syempre mga kapatid natin, heavy user ako, okay? And mostly mga kapatid natin, halos 24 hours talaga nakabukas yung aking PC everyday. Kailangan ko ng katulong ng mga fans ko magpalamig ng aking processor. And then, at ang maganda pa dito, this is the latest from the ROG Strix mga kapatid. This is the LC 360 RGB white. Napakaganda niyan mga kapatid natin at umiilaw-ilaw yung mata. Grabe. Tas kulay puti po yan mga kapatid. At nahawakan ko na to sa JDM. Sabi ko, mabibili kita. Kala ko mabibili ko. And may kasama na rin po tong tatlong fans pag binili mo na may addressable RGB. And ang gustong-gusto ko dito is yung kanyang AIO mismo mga kapatid natin o yung nandun sa processor na screen is kulay kagigil. Is kulay itim, umiilaw-ilaw na ROG logo. So pag sinabing addressable mga kapatid natin, yan yung nag-iiba-iba na halos rainbow siyang tignan. Pwede itong kontrolin kasi nga mga kapatid natin, yung motherboard na pinili natin is may RGB header na
na pwedeng mag-control or mag-sync ng mga RGB na magsabay-sabay silang umilaw. So ang price po nito mga kapatid natin is 13,250 pesos. So next na tayo dito sa isa sa pinakamahal na parts lagi ng ating mga system unit, GPU. So ang pinili ko mga kapatid natin na GPU dito is from Gigabyte Aorus mga kapatid, the GeForce RTX 2060 Super Gaming 8GB. Bakit ito ang pinili ko mga kapatid? Kasi po ang plano ko po mga kapatid, ibibili po ko ng pang-invert ng GPU para po nakatayo siya, naka-vertical mount siya mga kapatid natin, at meron siyang tatlong fan na may addressable RGB rin talaga. And this motherboard mga kapatid natin ay may 7 output na meron pong tatlong HDMI, isang USB Type-C at isang display port, o yung nakikita nating nakalagay sa likod na DP. Ibig sabihin po ng display port. Maraming features yung video card na yan, pero hindi ko na siya kayang i-explain dito mga kapatid natin na isa-isahin kasi nga hahaba na ng sobra tong video. So talagang sinasabi ko lang po yung main key o yung pinaka gusto ko talaga dito sa part na to, kung bakit ko siya pinili for my setup. This video card mga kapatid natin is nagkakahalagang 27,000 pesos. So yun po mga kapatid natin, syempre hindi mabubuo ang ating unit kung wala kang magandang PSU. So yung mga kapatid, at pinili kong PSU, it's from Seasonic 850 watts Evo na may 80 plus bronze. Yeah, kulang na yung budget ko para bumili ng gold. And ang maganda dito mga kapatid is natatanggal-tanggal na yung mga wire niya. So pwede mo tong palitan if you have a budget. So ang price niyan sa JDM is 5,800 pesos. Pero hindi yan mabubuo talaga kung wala kang magandang case, okay? So, ito na po yung isa sa mga dream case ko talaga. It's from the Lian. This is the dynamic white 011 or 011. I don't know the mga kapatid natin, or 011 or 011, pero the dynamic white. At napakaganda nito. It's tempered glass mga kapatid natin, harap, likod, mga kapatid. As naka-tempered glass at ang napaka-classy talaga. Mas may expose lahat ng mga parts na pinagbibili mo, kitang-kita at mabubuhay talaga. So, yun nga mga kapatid, maganda rin ang presyo niyan. Ang price po niyan sa JDM is 9,250 pesos. Yeah, for the case is 9,000. Again mga kapatid, clarification lang ha. It's my own research design for my gaming room na babagay po ito sa mga mahilig mag-white custom build. Kasi baka mamaya may mag-comment dyan, pwede ka naman mag-case ng ganito na mura. Ba't yan ang pinili mo? Di sana mas nakapag-upgrade ka dun sa ibang parts. Yeah, I know, I understand that mga kapatid. Pero like what I said, this is my own research and this is my own design na babagay sa gaming room ko and babagay sa setup ko na black and white. So ayun nga mga kapatid natin, at sana napagbigay ako ng tips lalo na sa mga mahilig mag-build ng PC na kulay puti na may black, okay? At hindi ko siya kayang mabili ngayong taon at nag-aantay pa rin ako ng blessing. Malay mo, baka kayo ang makabuild na itong binuo kong setup na to. Actually, mga kapatid, this is my setup talaga. Ako po ang naghanap nito, nag-search mga kapatid natin. And then, binigay ko na lang sa inyo mga kapatid natin kasi mukhang 50-50 ako ngayong taon dito sa setup na to. At para magamit ko sa aking vlogging, editing and streaming and everything. Pasensya na kayo mga kapatid natin, hindi ko sinama dito yung budget mga kapatid natin ng peripherals, monitors. Kasi nga mga kapatid natin, ang gusto ko lang naman talagang i-upgrade sa akin is mga kapatid yung system unit ko. So yun mga kapatid, sana kung merong mang gumawa ng build na to, pakipicturan please kasi nasa utak ko lang talaga siya. Pakipicturan at i-comment nyo or i-email nyo ako guys, inggitin nyo ako. Sobrang achievement yun para sa akin. Achievement na yun guys na makita ko tong ginawa kong build na to. At ma-imagine ko rin siya na pagbuo na siya, ano ba siya dito sa aking kwarto. Pero mga kapatid natin, ayun na nga. Thank you po ulit sa mga tumapos ng video na to. Again, kung kayo'y bago dito mga kapatid, don't forget to hit that button, okay? At huwag pong kalimutan yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng ating video. So syempre po, lagi po akong live sa aking Facebook page mga kapatid. Inuulit ko po, 4:30 in the morning na yung aking live stream, Boss Lucio Gaming. So yung mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. So happy streaming!